Oh yes! Eto pa rin si Mara Tony na hindi ka lang dadaldalin, kundi papaseksihin ka rin. Yes! Isa ka ba, kuya, sa mga nahihirapang mag-diet? Iniisip mo pag nag-diet ka, mahal! Maraming preparasyon! Hindi ka agad nabubusog! Ayan na naman, nag-overthink ka na naman eh. Tapos sasabihin mo sa akin, ay ayoko Mara Tony, saglit lang naman, tataba rin naman ako kaagad, kalokohan. Yan na naman siya, nag-give up na naman, hindi pa nagsisimula. Alam mo, sabi nga ng isang French lawyer at gastronome, ay, Mara Tony, ano yung gastronome? Ayun po yung taong mahilig kumain, expert pagdating sa mga pagkain, ganon. Sabi nga ng isang French lawyer na to, si Anselme Brillat-Savarin, ang hirap spelling ng pangalan. Sabi niya, you are what you eat. So alam mo na, kapag mahilig kang kumain ng matamis, edi sweet person ka. Ay, hindi ganon, hindi ganon! Isipin mo kasi sa mga araw-araw na kinakain mo sa isang araw, iniisip mo mamaya, ay, oo nga no, puro taba ang kinakain ko. Kung hindi taba, mamantika. Tapos sasabayan mo pa ng higa, ay ayun, high blood. Ihiga ka na lang, wala ka pang exercise. Tapos kung hindi ka naman mahilig sa mga matatabang pagkain, isa ka naman sa mga nahihilig sa matatamis. Yung mga tipong soft drinks, ginagawa mo ng tubig. Ay, level up ka na dyan. Level up ka na sa diabetes B. Sige na nga, ayoko naman magkunwari. Ayoko magmalinis dito. Ako rin, mahilig din po akong kumain ng matatamis. Diyos ko, minsan nga sa isang pagkain, pag nakaupo lang ako, hindi ako pwedeng tumatayo ng walang dessert. Ay nako, lumaki ako sa dessert. Mahilig ako sa mga chocolate. Pero at least, di ba, mini-make sure ko na kapag katapos ko kumain ng chocolate, sasabayan mo ng tubig. Hindi na po ako nagsa-soft drinks. Ako po yung isang DJ na hindi nagsa-soft drinks dito. Eh dapat ikaw rin, ganun ka rin. May mga oras na iniisip mo, ayoko mag-diet, DJ Mara Tony, mahirap yan. Ay, be, simulan mo lang sa tubig. Dapat lagi ka may dalang Aqua Plus. Aqua Plus, baka naman. Yung tumbler na yan, lalagyan mo ng tubig. Punuin mo. Huwag mo na lagyan ng alak. Tuwing weekend lang nag-aalak. Yung tubig, yung Aqua Plus na yan, punuin mo ng tubig. Tapos kahit saan ka magpunta, inom ka ng inom. Diba? Tapos yan, libre lang, wala nang bayad, diba? Iniisip mo kasi, ayoko mag-diet, Mara Tony, mahirap yan, ang daming preparasyon. Ay, B, libre lang yan. Kahit kumuha ka ng tubig dyan sa lababo, go. O, baka sisihin mo ako magka-amoebiasis ka pa, ha? Hindi ako may kasalanan yan. Diba, again, kung mapapansin mo kasi sa araw-araw kang nabubuhay, baka naman kasi mamaya, oo nga, no? Hindi mo na napapansin yung mga kinakain mo, hindi na healthy, puro matataba, puro chichirya. Ay, ewan ko sa'yo, pag ikaw namatay ng maaga, hindi ko nakasalanan yan, ha? So, kailangan paminsan-minsan, kailangan balance yung kinakain mo. Again, pwede rin naman kumain pa ng pwede ka pang kumain ng balat ng manok. Basta sasamahan mo ng gulay. Diba? Hindi naman masamang kumain pa ng konting bagnet-bagnet. Lalagay mo sa pakbet. Uy, ang sarap nun Pero again, syempre kailangan balance. Madali ka naman mag-diet, be. Alam mo, nasa mindset mo lang yan. Iniisip mo kasing mahirap, di ka pa nagsisimula. Hirap na hirap ka na, be. Huwag ganun. Alam mo, kapag nagda-diet ka, madalis naman niya mag-reflect eh. Oo, tingnan mo ha. Try mo lang mag-diet 1 linggo. Oo, kumain ka lang ng mga gulay, okra, talbos ng kamote. Hindi naman kasi kailangan mamahalin, lettuce. Hindi naman ganun. Simpleng gulay lang, samahan mo ng toyo, kalamansi, perfect na yan. Tapos mamaya mapapansin mo, ay oo nga no. Parang gumuglowing ang balat ko. Tingnan mo nga yung katabi mo kung glowing ang balat o tuyot na. Sige ha, mamaya hintayin kita dito. Habang nagda-diet tayo parehas. Tuto ko lang ngayon sa Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.